naman si Piwi. Oh. Third and final session na po namin to sa Baraka, Villasis. Ito si Piwi guys. Tingnan nyo naman gano'n siya katapang. Pero pogi oh. Pogi. Ito naman si Bubbles. Nag-strip sila. Yan ha. Naging mabait lang sana si ano. Umuupo talaga si ano. Ayaw talaga, dalagang Pilipina talaga si Bubbles. Ayun. Sabi, gwapo pala ni Piwi in person, no? Ang walang maskara, poging-pogi. Right. Yan, sa mga gusto magpa-stud dyan, nandito lang po ito sa Baraka, sa mismong triangle. Yan, hanapin nyo lang yung green na gate. Saka si Sir, anong pangalan nyo, Sir? Rowel. Yan si Sir Rowel. Ayan, hanapin nyo lang po dyan sa may green na gate, tapat ng ano, yung triangle ba tawag doon, Sir? Yun sa inyo, triangle dito sa Baraka. Alam mo, maraming chow-chow dito, Sir, Villasis. Marami ako na shoot dito. Yan, nandito lang po to sa Villasis, sa mga gusto magpa-stud. Yan, stud na namin si ano. I-stud na namin sila. Chow-chow. Yan. Go. Malambutin mo. Hindi mo naman inawakan dyan. Umupo siya dun sa harap. Baba mo na yung lalaki. Baba. Diyan. Ikot niya. Ay, pasok na. Opo. Dito, sir. Sir, huwag niyo kapantin. Binitawan niyo po yung mask. Woohoo! Saka kasi, pasok. Kaya na ni, ano, TV. Mas mabilis pala yung pagdalit. Hindi na ako mapapakot. Galing pala ni Piwi. Nasubukan ni Piwi. Kaya ano nyo nga, sir, bili po kayo ng ganyan para masanay siya nagbubusal. Sa Lazada na po, ilang po ata. Mas malakas ang buga niya ngayon. At least natikman din ni Bubbles. Naranasan mo na, Bubbles. Parang tigiyak lang. Oo. Ika na, nagsasarap ka na eh. Nagagalit ka po. Saan magalit? Uy.